Uy. Oh, yun. Mamasa-masa yun na. Ze mag eventueel ook op je pink sabbelen als ze dat wil. Deze kant ook super. Hoef niet meer stil te zijn. In de boerhouding. Dat is verder aan haar. Ja, Bij de jou voeten. even af en dan weet jij er vanaf. Maar je mag contact met Eén voetje. deze mag af en toe bij buitenlandse kindjes op een speelkamer die de laatste dag nog eventjes. Een beetje het voetje, waarom maar? Nee, die ga jij er niet verkopen. Je hoort een klikje, dat is het veertje. Ja, meid. Het is ook niet leuk. Nou, ze doet het goed. Ze doet het lekker weer Lekker van mama, dus dan... Ik ga op zoeken bij. Ja. Hoe was dat nou? Welke voet? Twee rondjes. Altijd ook het gewicht. 34, 55 houden we aan. Ja, en dan moet ik 33, 15. 33, 35. 33. Jullie een beetje chocolade? Nee. Nee. Zo maar vraag maar eens even wat we doen. Sommige mensen bewaren alles, dus ik vraag het. Ja. Zeker ook. Ik denk, dat komt niet uit. Dus dat is hier heel erg steken. Dan kom je niet uit. Hou je daar vast rekening mee, toch? Het zijn zoveel vakjes. Ja, Snap dat. ja, precies. Ja joh, dat is hartstikke goed. Dating vlog. Prinang ko sila, sabi ko, may prick si baby. Punta si baby kay Ate Larnie. Ah. Sa bukas darat away or next week, hindi nila alam kung ba't yung dalawa. Kaya pala sabi ni Aya, nandyan si Baby Arta. Tanong lang tanong ba, ano ba yung prick na binigay? Takbo silang dalawa punta dito. Ako naman nagpapam. Hindi ko naaabutan eh. Arta, it's a prank. Oh, yan o. Oh, yun o. Nakahanan ka! Mamaya iiyak mo naman yan. It's a prank, Arta, it's a prank. Nagpapampa ko eh. Oh. Puro pump na lang muna. Saka kakadating lang din ng dalawa. May bit-bit na namang regalo si Aya. Galing sa kaklase niya. Ito galing yan sa class ni Aya. Ako hindi pa ako nakakapagbigay doon ng ng postcard Ito, with galing my... ko sa, tingnan mo. Galing yan sa'yo. May gift ako sa'yo. Ay, natanggal na. Oh. Ang pusod. Ginagawa ni ate. Pinipisil-pisil na. 5 kilos ng ni Mama Tess eh. Nagdudugo ang sugat ni Arta. Naghahanap ba? Wala na. Ito yung napump ko today. Woo! Iiyak ako pag tumapon to. $60 din nga. Maayos din yung bed namin. Merong
tumutulong sa amin dito sa bahay. Kapag nanganak ka, may tutulong sa'yo ng 1 week, mga ganun. Pupuntahan ka sa bahay para tumulong magligpit ng bed, magpadede ng baby. Minsan lilinisin nila yung toilet o kaya papalit ng bedsheet. Tumulong sa amin si Mirta. Mabait. Super nakakatuwa siya. Ayun, hinahanap ko lang yung gusto ko nilagay yung aking hinahanap. So, dito, sa maliit na lalagyan na to, may mga pinag-ipon-ipon ako. Ito, galing pa to sa pinakaunang shoes ni Adrina. Ito ang kailangan ko. Pusod ni Adrina at pusod ni Aya. And ngayon, pusod ni Arta. Nakakadiri ba? Imagine, nakita pa nila to, sabi nila, ew, pero hindi mo na marirewind yung mga ganong pagkakataon eh, di ba? O, pag lumaki si Arta, makikita niya pa yung pusod niya. Meron ako nung na-confine si Aya. Grabe, may helicopter pa na dumating kasi nagsisi-seizure siya na parang epilepsy na parang stroke. As in, dumating yung helicopter. Oh, een rompertje. Volgens mij. Ja, het is een rompertje. Look. Oh nee, het is geen rompertje. Het is een shirtje. Oh, wat leuk. Dat is mooi. Dankjewel, Ivanka. Nagutom ka, Zai. Was vergeten op papier. Ik was vergeten papier. Ik vind het grappig om dat te weten. Ik ben wel blij dat ik een grote zus ben. Ay, I'm yay, happy ate. that I'm a big sister now. For first time. Ja, ate kan dat ook niet herinneren. Nu? Ik was toen al nog bijna net geboren. Ik was 11 2. maanden. 11 maanden oud. En hoe voel je je nu, ate? Oud. So, gumagawa kami ng DIY again na traktatsi para sa school nila Aya. Tsaka ni ate. Para sa ano. Kumari sabihin na ng anak na ako and it's a girl. Kaya, yun ang ginagawa namin today, tonight. Tinutulungan nila ako mag-fold. So, since wala akong box, wala akong plastic, gagawa na lang ako ng sarili kong box. And tingnan natin kung anong magagawa ko. So, yan. Nilagyan ko lang siya ng dots. Siyempre, hindi nyo kita. Pero meron siyang dot dito. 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 Tsaka dito. So, lahat yan 4 centimeters yung sizes. So, ngayon, lalainan ko na lang. I-connect ko. Para alam ko kung saan ko ikakat. So, here. Di pa rin kita. Ayan. So, ayan. Nakikita niyo may 4 na corners. So, mamili ka lang dyan kung alin yung gusto mong diretsuhin ng sa isang side lang. Kunwari, ito pag ganito lang, yun lang yung hatian mo. Kasi para magawa natin yung ganito. Bakit? Ito, didiinan mo kasi kailangan nating hatiin yun. Kunwari ito. Ganyan yung kakalabasan niya. Ito lang yung talagang punit. The rest, mababaw lang na hiwa. Kasi para madaling ma-fold.
Yan. So, fold natin. Kung saan yung hinati nyo, di ba nandiyan yung pinati nyo, i-fold nyo lang siya. Pag ganon. And then the other side, pag ganon. Tapos, itong nasa loob, yun ang lalagyan nyo ng tape. Magkasabay ko siya tinanggal kasi mahirapan kang idikit yan. Pag didikitin lang natin ito. One side done. Then the rest. Ganun ulit. Mas malinis. See? Parang glue. So, yun na yun. Dalawa yung nagawa ko. And, siguro, i-attach ko na lang yung picture dito kung ano yung magiging itsura ng traktatsi nila. Okay? Good night na din! Bye!